Kalata ko! Hi guys! Welcome back to my channel! So in today's video, kakain tayo ng Iskrambol. Dahil this past few days, nakita ko yung mga stories, mga my day, puro Iskrambol. Kaya, in today's video, sabayan niyo akong kumain ng Iskrambol. Nabili ko tong scramble na to sa Ate Melda's Iskrambol for 200 pesos. And meron siyang kasamang mga toppings. Meron mga mallows, sprinkles, powdered milk, stick o, and chocolate syrup. So, tara, kain tayo! Siyempre, mas masarap yung scramble kapag plastic cup ang gamit. So, una natin ilalagay. Siyempre, depende sa preference natin. Ako gusto ko unahin yung milk sa baba. Grabe, nakakatuwa naman yung experience na to. Nung bata ako, si Manong, pinapanood ko lang gumagawa ng ganito eh. Tapos sa isip ko, dagdagan mo pa yung gatas, please. Nakakatuwa kasi ngayon meron ng D.I.Y. Ikaw pa magde-design kung paano yung gusto mong itsura. Yan. Tapos, ang ganda ng pink. Naalala ko dati nung bata ako, madalas ako kumakain talaga ng scramble. Pati yung popcorn na color pink, kung maaalala nyo, yung napakatamis. Ang sarap. Yung tig 10 pesos lang. Ang bango! Ang bango-bango! Ka-happy! Ayan. Then, dahil basa na tong spoon, hindi naman maganda kung isasawsaw natin dito ulit. Powder. Grabe, gumagawa pa lang ako, natatakam na agad ako. Sa layer naman na to, lagyan din natin siya ng mallows. Para iba naman yung layer niya. Grabe. Na-excite na ako kumain. Alam? Itong malaki. Inubos ko na. Another layer. Oops! Hindi naman hatang gusto nang kumain. Grabe, natutuwa ako. Natutuwa ako kasi may ganitong scramble. Grabe, nakakatuwa. Inubos ko na. And, meron pang isa. Ayan. Then, mallows. Siyempre, generous tayo. Ayan. Then, sprinkles. Para happy, colorful, fun. Oh, nalagyan na. Okay. And chocolate syrup. Grabe. Feeling ko ang artsy-artsy ko. Ayan. Kakalat ako, guys. Sorry. Hala! Nagkalat ako.
Grabe, ang ganda. Gusto ko na siyang titigan. Grabe. Natakam na ako. And last, stick off. Excited. Excited na. Oh. Tada! Finished product. Ang ganda. Siksik, liglig, umaapaw. Grabe. Tikman na natin, guys. Pero syempre, linisin muna natin tong kalat ko. Grabe, ang bilis lang. Pero fairness, nag-enjoy ako. Nag-enjoy ako sa paggawa. And sulit siya. 200 pesos lang. Busog na yung mata nyo, pati tiyan nyo. Let's dig in! Tara, sabayan niyo ako. Sarap. Feeling ko bata ulit ako. Alam ko, natatakam ka na rin. Wala nang pwes kumain. Sarap na sarap ako. Sarap. Best part, yung para nagiging pastillas na yung gata sa baba. Taob. Sarap. If you like seeing more this kind of video or natakam kayo, parang gusto niyo ulit matikman yung pagkabata, don't forget to like and subscribe to my channel. Give this video a thumbs up and comment down below kung gusto niyo rin kumain ulit ng Iskrambol. I hope nag-enjoy kayo sa video ko. Thank you guys for watching. Bye-bye!